Ang dating zero COVID-19 active case ng Aurora noong isang buwan biglang umakyat sa siyam. Ito ngayon ang pinangangambahan ng Provincial IATF dahil marami raw ang close contacts ng mga positive patient. Ang mga nagpositibong residente pawang may travel history sa labas ng Aurora, habang ang isang close contact ng isa pang positive patient mula naman sa ibang probinsya. Iniimbestigahan na sa ngayon kung paano nakalusot ang positive patient gayong may ipinatutupad na strict border control. Wala pa namang naitatalang symptomatic o may flu-like symptoms sa higit 50 na contact trace. Pinayuhan na rin silang sumailalim sa 14-day quarantine period. Akin pong ipinag-aalala kung sakali pong mapuno na yung ating isolation area dun po sa Aurora Memorial Hospital. Sana naman po ay huwag mangyari ito sapagkat ang kapasidad po lamang kasalukuyan ng ating isolation facility sa ospital ay 15 lamang po. Sagad na po kung aabot ito ng 20. Aminado ang provincial government na sa oras na sumipa ang bilang ng mga kinakailangan ng monitoring sa isolation facility ay hindi nila ito kakayanin. Kasalukuyan pa lamang umanong ginagawa ang isa pang isolation hub sa tabi ng ospital. Kung magkakarami po yung ating mga kababayan na kailangan ma-isolate, ay hindi na po kakayanin ng ating hospital sapagkat yung pong ating pinatayong isolation facility doon po sa malapit sa hospital ay kasalukuyan po ngayong ginagawa yung pangalawang palapag. Nagpupulong naman na ang Provincial IATF para sa alternatibong solusyon upang maagapan agad ang problema sa pasilidad. Sa kabilang banda, dumating na rin ang 193 doses ng Sinovac vaccine sa lalawigan. Unang makatatanggap ng bakuna ang mga medical frontliner, partikular na ang nasa Aurora Memorial Hospital na kanila ring designated COVID-19 hospital. Nung Huwebes po, binigay ang bakuna. Nung umaga, pinangunahan po. Ang una pong natinurukan ay si Dr. Enriquez, yung pong ating chief nurse, si Ryan Tolentino, at yun pong administrative officer ng AMH na si Paulo. As of March 15, 2021, tumungtong nasa 100 mark ang confirmed COVID cases sa Aurora. 89 ang recovered, 2 namatay at 9 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.